Welcome sa video natin about solar power setup, wire sizing. So, nandito na tayo ngayon sa part 6 ng ating solar power setup video series. Narito ang flow ng ating discussion. Basics in conductor sizing, using AC wires in solar setup, PV cables, parts we need to be sized, guide tables for computation, wire ampacity computation, voltage drop computation. So what is a conductor? So conductor ay yung mga material na nag-aalaw sa pagdaloy ng electric current gaya ng mga metal. Ang conductor ay sinusukat sa pamamagitan ng cross-sectional area nila, gaya nitong nasa ating illustration. Ang electrical conductor ay nasa dalawang kategory. Una ay ang wire, at ang pangalawa ay ang cable. Iba't iba ang pakahulugan kung ano ang kaibahan ng dalawa. Pero, hindi na muna natin i-focus ang ating atensyon dyan sa ngayon. May dalawang unit of measurement ang ginagamit sa mga wire. Ang una ay ang metric na may unit na square millimeters. At ang isa ay English o imperial na may unit na AWG or American Wire Gauge, cm or circular mills, at aught. May mga nagtatanong kung pwede bang gumamit ng AC wires na commonly ginagamit sa bahay. Ang sagot ay oo. Narito ang importanteng rating ng mga wire na gagamitin natin sa ating solar setup. Una ay ang wire material. Sa solar setup, hindi advisable ang paggamit ng aluminum conductors. Pangalawa ay ang temperature. Sa mga wires natin, may nakalagay dyan na temperature rating. Makikita natin sa susunod na part ng video na ito ang importance ng temperature rating. Next is ang voltage rating. Mostly, sa mga wires na ginagamit natin ay nasa 600 volts rating, kaya hindi natin masyadong pinoproblema ito. Pero kailangan pa din natin i-check. And lastly is the wire ampacity or ampere capacity ng wire. Ito ang pinaka-focus natin sa discussion natin na ito. Dagdag lang natin na ang voltage rating ng electrical wire ay nakadepende sa kapal at klase ng material ng isang insulator. Ang insulation din ang nakatoka sa pag-protect ng ating conductor. At ang ampacity ng electrical wire ay nakadepende sa kapal at klase ng material na ginamit dito. Meaning, mas malaki ang conductor, mas mataas ang amperahe na kaya niyang dalhin. Ano ba ang special sa tinatawag na PV cables? Ang sagot ay ang tinatawag nilang XLPE at EPR o ang cross-link polyethylene at ethylene propylene rubber na kapwa special material para sa insulation ng electrical wires. Makikita natin ngayon ang main components ng ating solar power setup at ang mga parts na kailangan ng wire sizing. Una ay ang pinaka-critical wires, ang solar panel to solar charge controller o ang tinatawag na PV source. Ikalawa naman ay ang wiring ng solar charge controller to battery bank.
At ang ikatlo ay ang battery to inverter wiring. Introduce ko din ang mga importanteng tables na gagamitin natin sa pag-compute. Una ay ang ampacity table ng wire under 30 degrees Celsius ambient temperature. Ikalawa naman ay ang correction factor table para sa correction ng ating ambient temperature. Pangatlo naman ay ang correction factor table para sa roof to conduit spacing. At pangalanan natin itong table number 3. At pang-apat naman ay ang conduit fill or conductor bundling table para sa apat o mas marami pang wire sa isang conduit. At pangalanan natin itong table number 4. Ngayon, simulan na natin ang ating computation. Una nating i-compute ang PV to SEC wire. Sa solar panel natin, meron tayong power, voltage at current rating. Pero, ang gagamitin lang natin dyan ay ang short circuit current. At sa video series natin, gumamit tayo nitong 200 watts na panel. Kaya, ang gagamitin nating short circuit current ay itong 11.85 amperes. Para sa pag-compute ng PV to SEC current, ay kailangan natin i-consider ang over-irradiance na kadalasang nangyayari kapag may reflection at iba pang factors. Isa din sa factor ay ang continuous duty dahil mas matagal sa 3 hours ang operation ng system natin. At ang dalawang ito ay may tig 125% na multiplier. Dahil dito, ang dating 11.8 amperes natin ay magiging 18.51 amperes na. Step 2 tayo. Ngayon, tingnan natin sa ampacity table or table number 2 kung anong wire ang pwede nating gamitin para sa current na nakuha natin. Sabi ng table, pwede tayong gumamit ng 14 gauge na wire dahil meron itong ampacity na 25 amperes. Pero, kadalasan ay hindi ito inaalaw gamitin para sa PV conductors. Kaya, step up tayo ng isa. Makikita natin na pwede ang 12 gauge na wire na may 30 amperes capacity. So, ito na yon. Sa pag-compute ng wire ampacity, dalawa ang ginagawa natin. Una ay ang kunin ang total current ng load. Pangalawa ay ang i-correct at i-adjust ang capacity ng wire kung kakayanin niya ba talaga ang load current na i-connect sa kanya. Sa next procedure, try natin kung kaya ba talaga ng 12 gauge ang current ng ating load. Sa step 3, magko-correct tayo ng ambient temperature. Dahil ang table number 1 natin ay rated for 30 degrees Celsius lamang. Kailangan natin i-correct ang ambient temperature nito dahil nasa 38 degrees Celsius ang actual ambient temperature natin. Punta tayo sa table number 2 para makita ang correction factor. Makikita natin dito na kung nasa 36 to 40 ang actual ambient temperature, kailangan natin i-correct ang ampacity to 91% o 0.91. Applying the factor, it will give us 27 amperes. That is our new wire ampacity. Step 4. Ngayon, kailangan natin i-correct uli ang ambient temperature base doon sa space ng ating conduit from the roof. Sa setup natin, meron tayong 6 inches na space. Kaya, gagamitin natin itong 17 degrees Celsius na temperature adder. Dahil dito,
ang dating 38 degrees Celsius ay magiging 55 degrees Celsius. Itong bagong ambient temperature ay makakaapekto sa wire ampacity ng ating 12 gauge. Kaya, punta tayo sa table number 3 para malaman ang correction factor ng 55 degrees Celsius. Base sa table, ang 55 degrees Celsius ay may correction factor na 76% o 0.76. Kaya, ito ang ating i-multiply sa latest wire ampacity na 27 amperes. Ito ay magbibigay sa atin ng current na 20.52 amperes. Kung mapapansin natin, ang bagong wire ampacity natin ay mas mataas pa rin kaysa sa computed load na 18.51 amperes. Meaning, okay pa rin ang wire natin sa pagkakataon na ito. Sa step 6, i-compute natin ang conduit fill o adjustment dahil sa maraming conductor na nasa loob ng conduit. Kaya lang, since dalawa lang ang wire na ipapasok natin sa conduit, hindi na applicable ito sa system natin. So ang final na ampacity computation o ang final ampacity ng 12 gauge wire natin ay 20.52 amperes na obviously mas mataas kaysa sa 18.51 amperes. Pero hindi pa diyan natapos ang ating computation dahil kailangan pa natin i-compute ang voltage drop ng naturang wire. Sa pag-compute ng voltage drop, itong table na ito ang ating kailangan. Ang voltage drop formula ay mula mismo sa voltage formula na i-multiply sa dalawang wires, kung saan ang resistance ay equivalent to K times length of wire divided by area of wire in circular mills. Ang final formula ay ito, kung saan ang 2 ay para sa dalawang wire sa circuit. Ang K ay para sa constant na 12.9 para sa copper at 21.2 para sa aluminum. Ang I para sa circuit current na IMP. Ang L para sa length of wire. At ang cm para sa area ng wire in circular mills. Simulan natin. Gagamit tayo ng 12.9 para sa value ng K dahil copper ang gamit nating wire. 10.82 amperes ang IMP ng PV natin. At mag-a-assume tayo na 20 feet ang length ng ating wire. At base sa table, ang 12 gauge wire ay may 6,530 cm na area. Note lang natin na ang allowable voltage drop ay 3%. Now, compute natin. Substitute ang mga values at magkakaroon tayo ng 0.86 volts na voltage drop. At dahil kailangang ilimit ang voltage drop to 3%, i-check natin kung pasok ba itong nakuha nating result. Substitute natin ang mga values at makukuha natin ang 4.6%. Meaning, masyadong maliit ang wire gauge natin o masyadong malayo ang distansya ng PV natin doon sa solar charge controller. Mas preferable sa akin ang pag-adjust ng wire size dahil naplano na natin ang mounting ng PV at SSC. Kaya, wire size na lang tayo mag-adjust. Gagamit tayo ng mas malaking wire na gauge 10. Substitute natin ang mga values at makukuha natin ang voltage drop na 0.53 volts. Check natin uli kung pasok ba itong voltage drop natin. So, ang result ay 2.9%, meaning pasok na siya sa 3% limit. Final result natin ay ang 10 gauge wire. Note lang natin
na incising conductors, kailangan natin i-consider ang terminal temperature ng equipment at ang terminal temperature ng circuit breakers, kung saan natin i-connect o i-terminate ang ating conductor. Ngayon, dito na tayo sa ikalawang computation part, ang solar charge controller to battery wire sizing. Sa mga SCC natin, meron tayong makikitang mga specifications. Nandyan yung wattage, voltage, at current. Itong charging current ang kailangan natin. Sa step 1, automatic na ang charging current ang magiging maximum current natin. Pag lumampas dyan ang current natin, ibig sabihin may problema na ang SCC natin. Sa step 2, pumunta tayo sa ampacity table o yung tinatawag nating table number 1. Dito, makikita natin na ang pinaka-safe na gauge para sa 40 amperes na load ay ang 8 gauge na may 55 amperes ampacity. Next procedure is check natin kung kaya ba talaga ng 8 gauge wire ang 40 amperes na load. So, step 3 tayo. Dahil nasa 33 degrees Celsius lang ang ambient temperature ng loob ng bahay natin, kailangan natin mag-apply ng temperature correction. So, punta tayo ng table number 3 at makikita natin na ang correction factor for 33 degrees Celsius ay 96% o 0.96. Multiply natin sa ampacity ng 8 gauge wire at makukuha natin ang bagong ampacity ng 8 gauge wire na 52.8 amperes. Sa step 4, hindi applicable ang roof to conduit spacing dahil hindi nakapatong sa bubong ang conduit natin. Kaya wala na din correction factor para dito. Sa step 6, hindi rin applicable ang conduit fill adjustment dahil dalawa lang ang current carrying conductor sa wiring natin. So as a result, ang 8 gauge wire na initially kaya ang 55 amperes na load, bumababa ang kanyang ampacity to 52.8 amperes. Although bumaba ang kanyang ampacity, kakayanin pa rin niyang dalhin ang 40 amperes na charging current na SCC. Tulad ng PV to SCC wire sizing, kailangan natin i-check ang voltage drop nitong 8 gauge wire. So, list down natin ang mga given values. Dito, nag-assume tayo ng 6 feet na length na wire. Gamit ang ating table, makukuha natin ang area ng 8 gauge wire which is 16,510 cm. Gamit ang voltage drop formula, i-substitute natin ang mga values at makukuha natin ang voltage drop value na 0.31 volt. Check natin kung pasok ba itong 0.31 volt sa 3% allowable voltage drop. Substitute natin ang mga values at makukuha natin ang 2.6% voltage drop, meaning pasok ang 8 gauge wire para sa SCC to battery wiring natin. Ngayon, dito naman tayo sa panghuling computation, ang battery to inverter wire sizing. Sa mga inverter natin, nakalagay ang specifications na gaya ng voltage, wattage at current. Sa inverters, ang current at the lowest voltage ang magagamit natin sa pag-compute ng wire size. Sa case natin, itong 72 amperes ang current at the lowest voltage natin. Sa step 2, punta tayo sa ampacity table natin. Makikita natin dito na ang pinaka-safe na wire gauge ay ang gauge 4. Kaya, yun ang ating gagamitin. Sunod na procedure is to check kung kaya ba talaga ng gauge 4 ang current na 72 amperes after correction and adjustments. Sa step 3, dahil nasa 33 degrees Celsius ang ambient temperature sa loob ng bahay kung saan ang conduit natin ay dadaan,
puntahan natin ang table number 2 para malaman ang correction factor ng 33 degrees Celsius. Makikita natin na 96% o 0.96 ang gagamitin nating correction factor. So multiply natin at makukuha na natin ang bagong ampacity ng 4 gauge wire na 86.4 amperes. Sa step 4 natin, hindi applicable ang roof to conduit dahil hindi nakapatong sa bubong ang conduit natin. Kaya wala na din correction factor para dito. Sa step 6, hindi rin applicable ang conduit fill adjustment dahil dalawa lang ang current carrying conductor sa wiring natin. So as a result, ang 4 gauge wire na initially kaya ang 90 amperes na load ay bumaba ang ampacity to 86.4 amperes. Kahit na bumaba ang kanyang ampacity, kakayanin pa rin niya ang load current ng ating inverter na 72 amperes. Gaya din ng dalawang naunang wire sizing, kailangan din natin dito i-compute ang voltage drop. First, list down natin ang mga given values. Hanapin sa table ang area ng gauge 4 na wire. Compute natin ang voltage drop gamit ang mga given data at makukuha natin ang voltage drop na 0.26 volts. Check natin kung pasok ba itong 0.26 volts sa allowable na 3% voltage drop. Substitute natin ang mga values at makukuha natin ang 2.2% na voltage drop. Meaning, pasok ang wire size na gauge 4 para sa battery to inverter natin. Note lang natin na ang mga nasabing conductor sizes ay minimum size. Meaning, mas malaking wire kaysa sa computed wire sizes natin ay mas maganda. Another thing is, ang wire size na na-compute natin para sa SCC to battery ay fixed na para sa 40 amperes na SCC natin. Meaning, kahit dagdagan pa natin ang ating battery, okay na yung 6 gauge na wire natin doon. Pati na din yung wire sa 1000 watts na inverter. Kahit magdagdag pa tayo ng battery, yung 4 gauge na wire na na-compute natin ay okay na din. Except lang sa PV to SCC natin. Pero, gamit ang same computation, nasa 6 gauge wire ang maximum PV na kaya ng SCC na 40 amperes. But much better na i-compute talaga kasi iba-iba ang specs ng bawat solar panels. So yan po ang kabuuan ng ating discussion about wire sizing on our solar power setup. Para magiging updated kayo sa mga susunod pang videos na i-upload natin, please subscribe and hit the bell button.